Alam mo eh. Ay, di 3 heads ako. Ay, ganun. 3 heads naman eh. Ang kulit nun. Tawa ako eh. Nakikita mo, pare, nag-network. Yan no. Basta ganyan ang alon, maano dyan, maalo ng kaunti. Ang maganda rito, hindi masyadong lulubog kasi looban. Kaya lang, kung talagang may baggage sa Basco, ay hindi ka pwede bumiyahe dyan. Kahit looban yan. 30 minutes lang yan hanggang 40. Sanay naman ako sa ganyan, yung ganyang alon. Sa amin nga, gabahay. Ay? Nagpipicture ka ba? Ako namin nakalumba ba? May video. Hindi si Marg. Kami yung video. Oh, nakaganon. Aba, ba't Achi, ganyan yung monan. daanan sa kabila? Tagal na nitong ginagawa. Ayaw Kapag nga. gumaka. Ay, susunod kami na- Gumaka tayo? Hindi, Siya dito ay- lang sa Shai. Ito may mga grupo ng magwuwete Minsan sa may, STL. traffic ay